ating tatalakayin sa araw na ito ay tungkol sa pakikilahok at volunteerismo. Ang pakikilahok, ang kahulugan ng pakikilahok ay isang tungkulin na dapat isakatuparan ng lahat ng may kamalayan at pananagutan tungo sa kabutihang panlahat. Ito ay mahalaga sapagkat maibabahagi ang sariling kakayahan na makatutulong sa pagkamit ng kabutihang panlahat. Ito ay tungkulin na kailangang gawin sapagkat nagbibigay ito sa tao ng makabuluhang pakikitungo sa lipunan na kung saan ang bawat nakikilahok ay dapat tumupad ng kanyang tungkulin para sa kabutihang panlahat. Sa kabilang dako naman, ang volunteerismo, ito ay isang paraan ng paglilingkod, pakikilahok, at pagpapakita ng pagmamahal sa kapwa at sa lipunan. Ito ay ang pagbibigay ng ating sarili na hindi naghahangad ng anumang kapalit. Marami itong katawagan tulad ng bayanihan, damayan, kawangdawa, o bahaginan. Naiaangat ang pagkatao ng tao at nagiging mapanagutan siya sa kanyang lipunan at nagiging daan tungo sa kabutihang panlahat. Mula sa mga kahulugan na ito, masasabi natin na napakahalaga ng pakikilahok at volunteerismo ng bawat mamamayan upang maipagtagumpay ang isang gawaing panlipunan. Kaya, mahalaga na ating taglayin ang katangiang ito bilang isang mamamayan. Ang pakikilahok ay isang tungkulin na kailangan mong gawin, sapagkat kung ito ay hindi mo isinagawa, ay mayroong mawawala sa iyo. Nagbibigay ito sa tao ng makabuluhang pakikitungo sa lipunan, na kung saan ang bawat nakikilahok ay dapat tumupad sa kanyang tungkulin para sa kabutihang panlahat. May 5 antas ang pakikilahok ayon kay Sherry Ernstine. Uulitin ko, may 5 antas ng pakikilahok ayon kay Sherry Ernstine. Ito ay ang mga sumusunod. Una, impormasyon. Sa isang tao na nakikilahok, mahalaga na matuto siyang magbahagi sa kanyang nalalaman o nakalap na impormasyon. Makakatulong ito upang madagdagan ang kaalaman ng iba. Halimbawa, sa brigada eskwela, maaari mong ipaalam sa iyong kamag-aral at kakilala kung kailan ito magaganap. Okay, ang ikalawa. Ikalawa ay ang konsultasyon. Ano nga ba ang konsultasyon? Ito ay mas malalim na impormasyon. Ito ay bahagi na kung saan hindi lang ang sarili mong opinyon o ideya ang kailangang mangibabaw, kundi kailangan pa ring makinig sa mga puna ng iba na maaaring makatulong sa pagtatagumpay ng isang proyekto o gawain. Ikatlo, ito ay ang sama-samang pagpapasya. Upang lalong maging matagumpay
ang isang gawain, mahalaga ang pagpapasya ng lahat. Ito ay hindi lamang dapat gawin ng isang tao, kundi ng nakakarami. Sa pagpapasya, kailangang isaalang-alang ang kabutihang maidudulot nito, hindi lamang sa sarili, kundi sa mas nakakarami. At ang ikaapat, ito ay ang sama-samang pagkilos. Sa sama-samang pagkilos, hindi magiging matagumpay ang anumang gawain kung hindi kikilos ang lahat. Tingnan mo ang isang walis tingting. Hindi ito makakalinis ng kalat kung isa lamang tingting ang ating gagamitin. Hindi ito makakalinis ng kalat. Ngunit kung ang lahat ng tingting ay pagsasama-samahin, mabilis itong makakalinis ng paligid. Ganyan din ang tao. Kung ang bawat isa ay kikilos ng sama-sama para makatulong sa kanyang lipunan, tiyak na makikita natin ang tunay na pagbabago nito. At ang panghuli, ang ikalima, pagsuporta. Ang pagsuporta, mapapadali ang isang gawain kahit na mahirap kung ang bawat isa ay hindi nagpapakita ng suporta. Hindi ito tumutukoy sa tulong pinansyal lamang. Ito ay maaaring ipakita sa pagbabahagi ng talento o kakayahan o anumang bagay basta't ito ay nagmula sa iyong puso. Halimbawa, hindi mo kayang maglinis sapagkat mahina ang iyong katawan. Maibibigay mo pa rin ang iyong suporta sa pamamagitan ng pagbibigay ng donasyon. O kaya naman ay paghahanda ng pagkain para sa mga naglilinis. O di kaya ay ang pagpapalaganap ng impormasyon upang sila ay makilahok. So yan ang iba't ibang antas ng pakikilahok ayon kay Sherry Ernstine. Ang volunteerismo ay isang paraan ng paglilingkod at pagpapakita ng pagmamahal sa kapwa at sa lipunan. Ito ay ang pagbibigay ng sarili na hindi naghahangad ng anumang kapalit. Ang kabutihan ng volunteerismo ay ang mga sumusunod. Una, nagkakaroon ng personal na pag-unlad. Pangalawa, nakapagbibigay ng contribution sa pagpapabuti ng lipunan. Pangatlo, nakabubuo ng suporta at ugnayan sa kapwa. Pang-apat, nagkakaroon ng pagkakataong makilala ang sarili. At yan ang iba't ibang mga kabutihan na ibibigay ng volunteerismo. Sa pakikilahok at volunteerismo ay dapat makita ang tatlong T. Ano nga ba ang tatlong T na tinutukoy? Una, ito ay ang time o panahon. Ang panahon ay mahalaga sapagkat kapag ito ay lumipas na, hindi na ito maibabalik pa. Tunay ngang mahalaga ang panahon. Kung kaya't hanggat maaga ay gamitin natin ito ng buong husay sa ating pakikilahok at pagbobolunterismo para sa lipunan. Pangalawa, ito ay ang talent o talento.
Ang bawat isa ay binigyan ng Diyos ng talento. At ito ay magagamit upang ibahagi sa iba. Iba-iba ang talento ng tao. Ang paggamit ng iyong talento ay hindi lamang makatutulong sa iba, kundi ito ay makatutulong din sa iyo upang higit ka na magkaroon ng tiwala sa iyong sarili. Pangatlo, treasure o kayamanan. Maaaring sa una ang sasabihin ng iba ay, wala akong pera. Mahirap lang kami. Wala akong maitutulong. Ngunit sa pagbibigay, hindi tinitingnan ang laki, sapagkat gaano man ito kaliit, ang mahalaga ay kusa mong ibinigay ng buong puso sa mga nangangailangan. Sa kasalukuyang panahon, kung saan tayo ay nakikipaglaban sa sakit na hindi natin nakikita, dito masigit na kinakailangan ang pakikilahok at volunteerismo. Maraming apektado sa krisis na ito. Ngunit, sa kabilang banda, may mga magagandang aral din tayong makukuha. Tumitingkad ang pagbabayanihan ng mga tao. Marami ang nagpapakita ng kanilang pagkukusa at pakikilahok at nagboboluntaryo. Marami ang tumutulong sa higit na nangangailangan. Ang pakikilahok at volunteerismo ay isang dakilang hangarin ng mga mamamayan at pagpapasya bilang pagtugon sa kanilang papel sa lipunan. Sa pamamagitan nito, napananatili ang kaayusan at napagtitibay ang pakikipagkapwa at naitataguyod ang kabutihang panlahat. Ang tunay na diwa ng pakikilahok at volunteerismo ay kailangang makita sa ating lipunan, lalo na sa kasalukuyan. Ayon kay Bishop Tudor Bacani, ang kabataan ay hindi lamang dapat makontento sa mga araw-araw na kanilang gawain. Ano nga bang ibig sabihin dito? Sabi ni Bishop Tudor Bacani, kinakailangan daw na ang kabataan ay manggulo. Ano ang ibig sabihin ng manggulo? Ang ibig sabihin nito ay magsikap na humanap ng pamamaraan at maging kasangkapan para sa ikauunlad ng buhay at lipunan. Sabi nga ni Pope Francis, ang kabataan ang durungawan kung saan ang hinaharap ay nagdaraan, na ang ibig sabihin, nasa kabataan makikita ang kinabukasan. Tulad na lang ng sinabi ni Dr. Jose P. Rizal, ang kabataan ang pag-asa ng bayan. Sana ay marami kayong natutunan sa ating aralin para sa araw na ito. Para tayahin ang inyong natutunan, kumuha kayo ng papel at isulat ang inyong pangalan, section at pamagat ng ating aralin. Para sa ating panuto, tukuyin ang mga sumusunod na pangungusap kung ito ay nagsasaad ng wastong diwa. Isulat ang tama o mali para sa mga sumusunod na katanungan. Okay, so magsisimula tayo. Unang bilang. Ang pakikilahok ay isang tungkulin na dapat isakatuparan ng lahat ng may kamalayan at
pananagutan tungo sa kabutihang panlahat. Uulitin ko, ang pakikilahok ay isang tungkulin na dapat isakatuparan ng lahat ng may kamalayan at pananagutan. Pangalawa, si Andres Bonifacio ang nagwika na ang kabataan ang pag-asa ng bayan. Uulitin ko ang ikalawang bilang. Si Andres Bonifacio ang nagwika na ang kabataan ang pag-asa ng bayan. Pangatlong katanungan. Ang pagsuporta ay isa sa 5 antas ng pakikilahok. Uulitin ko. Ang pangatlong katanungan, ang pagsuporta ay isa sa 5 antas ng pakikilahok. Ikaapat, ang volunteerismo ay pagbibigay ng sarili upang makatulong na hindi naghihintay ng anumang kapalit. Uulitin ko, ang volunteerismo ay ang pagbibigay ng sarili na hindi naghihintay ng anumang kapalit. At sa panghuling katanungan, isa sa kabutihan ng volunteerismo ay ang paghihintay ng pabuya para sa kabutihang iyong nagawa. Uulitin ko, ang panghuling bilang, panlima, isa sa kabutihan ng volunteerismo ay ang paghihintay ng pabuya para sa kabutihang iyong nagawa. Ngayon, atin nang iwasto ang inyong mga kasagutan. Ang tamang sagot para sa unang bilang ay tama. Sa ikalawang bilang ay mali. Para sa pangatlong bilang, tama. Sa pang-apat, mali. At para sa panglimang bilang, ito ay mali. Okay, so kung kayo ay nakakuha ng 4 hanggang 5 puntos, ito ay nangangahulugang kayo ay nakinig ng mabuti. Okay, so uulitin ko yung sagot kanina. Kung titingnan ninyo, ulitin natin. Number 3, tama. Number 4, tama. And number 5, mali. Iayos ninyo ang inyong mga score, mga anak. Okay. At para sa mga nakakuha naman ng 1 hanggang 3 puntos, maaari pa kayong bumawi sa susunod nating aralin. Okay. Para naman sa inyong takdang aralin, kuhain ninyo ang inyong self-learning modules, tingnan sa pahina 6 hanggang 7, at makikita ninyo rito ang pagyamanin. Sagutan ang unang gawain at ang ikalawang gawain. Isusulat ninyo ang inyong sagot sa inyong mga sagutang papel. Makikita ninyo sa inyong self-learning module ang tungkol sa photo collage. So yan ang inyong gagawain. Yung sa unang gawain ay photo collage. Kayo ay gagawa ng photo collage upang ibahagi ang inyong sariling karanasan tungkol sa pakikilahok at volunteerismo na nagawa o
gagawin pa lamang ninyo para sa inyong kapwa o sa inyong komunidad. Yung ikalawang gawain naman, ito ay tungkol sa paggawa ng maikling sanaysay. So kayo ay susulat, kayo ay gagawa ng isang sanaysay tungkol sa pakikilahok at volunteerismo. Nakalagay dito na ito ay inyong gagawain sa inyong sagutang papel. Kung kayo ay may mga katanungan tungkol sa ating gawain, kayo ay maaaring makipag-ugnayan sa inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao sa inyong mga paaralan. Okay, at yan ang naging aralin natin para sa araw na ito. Panalangin ko na anuman ang inyong natutunan sa araw na ito ay inyong maisa sa puso at maisa sa buhay. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, Ginang Anity Salvador, kasama ang manunulat ng script, Ginoong Jobet P. Ordonez, na nagpapaalalang piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at sa bawat pagkakataon. Hanggang sa muli! Tuwing sasapit ang alas 5 ng hapon, parangalan natin ang ating mga kababayan na nasa unahan laban sa COVID-19. Lumabas tayo sa pintuan ng ating mga tahanan. Dumungaw tayo sa ating mga bintana. At atin silang bigyan ng masigabong palakpakan. Gumawa tayo ng ingay, ipagbunyi ang ating frontliners, at ipahayag ang ating walang hanggang suporta sa kanilang kabayanihan. Gusto ko lang pong i-take itong opportunity ito para magpasalamat sa lahat ng mga doktor at nurses, especially yung mga nag-alaga po sa akin, sa buong Asian Hospital, at sa lahat po ng ating frontliners. Umawit tayo at sumayaw at ipakita ang ating talento bilang pagsaludo sa mga bayaning nasa unahan. Talunin natin ang COVID-19. Sama-sama nating pagalingin ang ating inang bayan. Kaya natin to. We heal as one. Sa pagnanais na mapigilan ng ating pamahalaan ang pagdami ng bilang ng mga kaso ng COVID-19, binuo ang One Hospital Command Center o OHCC upang mas mabilis na matugunan ang medikal na pangangailangan ng ating mga kababayan. Bukas ang OHCC 24 oras araw-araw. Tumawag lamang sa mga hotline nito sa 0919-977-3333 o 0915-777-7777 o 02-886-50500. Maaari ring i-download ang Pure Force Citizens app sa Android o iOS upang mabilis na matugunan ang sinumang nangangailangan. Layon din ng OHCC na maiwasang mapuno ang kapasidad ng bawat ospital. Kaya't kung ikaw ay kinakailangang tumawag sa OHCC, mabibigyan ka ng libreng preliminary consultation. Para sa mga nangangailangan ng emergency quick response, makikipag-ugnayan ang OHCC sa DOH Bed Tracker at sa mga ospital upang makahanap agad ng pinakamalapit na bakanteng ospital. Ang transportasyon o ambulansya naman ng ospital na inirefer ng OHCC sa pasyente ang siyang susundo sa bahay nito. Kaya't kapag ikaw ay nakakaranas ng anumang sintomas ng COVID-19 o nangangailangan ng agarang tulong medikal, tumawag lamang sa OHCC at handa silang tumulong sa lahat ng oras. Presidential
Congratulations, RTV, Channel 26 of Tarlac, with this very successful launching of this project for us, DEPED, and for you. So congratulations, God bless you, more project to come, and more coverage for us for the noble cause of education. Thank you to all our sponsors. God bless you all. Welcome to Aral TarlakHenyo, here on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over DZTC Radio Filipino Tarlac. I am Teacher Joy Ashley Hamig, your teacher broadcaster for Science Grade 9. Join me this afternoon as we discover the world of chemistry. At this point, find a place where you are comfortable while listening and watching. If you have some time to refresh yourselves, please do so, because in a couple of minutes, we will discuss our new lesson for today. If you have any question regarding to our lesson, you can reach me out to this phone number, 0930-3264-223. Again, 0930-3264-223. Just state your name and school and your question. Now, get your pen and paper and your self-learning module. Are you now excited to learn? Let us begin. Before we start our new lesson, let us have first a review of our previous topic. What are organic compounds? Organic compounds are a group of compounds that contain the element carbon. We have general classes of organic compound. Alkanes are saturated carbons and the simplest reactive hydrocarbon among any other species of hydrocarbons, containing only carbons and hydrogens. Alcohols are organic compounds in which the hydroxyl functional hydroxide is bound to a saturated carbon group. The carbon atom may be bonded to other carbon or hydrogen atoms. Next, we have aldehyde, is an organic compound in which the carbonyl group is attached to a carbon atom at the end of a carbon chain. A ketone is an organic compound in which the carbonyl group is attached to a carbon atom within the carbon chain. And next, we have ethers, are two simple hydrocarbon chains that are separated by oxygen. Esters have a double-banded oxygen in the carbon adjacent to the oxygen separating the two hydrocarbon groups. By now, you have enough information about organic compounds. Today, we will learn together about moles and the value of Avogadro's number. Also, you will get to know on how to determine moles and molar mass of a compound. Have you ever wondered how many stars in the sky? Can you count all the stars? How about the tablespoon of sugar? How will you determine the number of particles in a tablespoon of sugar? In daily life, matter is measured either by counting or by weighing, whichever is convenient. For example, it is more convenient to weigh rice
than to count individual grains of rice. Thus, to measure these quantities, we use counting units. For example, a dozen of eggs, or mass units, like kilogram of rice. In chemistry, we often want to know the number of atoms, ions, or molecules in a substance, because these react with each other. However, these particles are too tiny to count individually. So a unit called mole is used to count these particles by getting their mass. What is mole? The mole is the unit of measurement for amount of substance in the International System of Units. It is defined as exactly 6.02 times 10 raised to 23 particles, which may be atoms, molecules, ions, or electrons. A mole, it is like a dozen. It is a name for specific number of things. For example, in 1 dozen, we have 12 things. 1 dozen of eggs, we have 12 eggs. It is just similar in 1 mole. We have 602 hexillion things. There is one thing that confuses people about mole. Mole is equivalent to 602 hexillion, and they think that a mole is abbreviation of molecule, and that is incorrect. When we say mole, it is a group of 602 hexillion, not a molecule. In a key point, a mole has 602 hexillion things on it. For example, a dozen of donuts is equivalent to 12 donuts, and a mole of donuts is equivalent to 602 hexillion donuts. Now, what is 602 hexillion? What is this number? This is what we call the Avogadro's number, in honor of the Italian scientist who discovered it. 602 hexillion is a gigantic number. 602 with 21 zeros. It is very difficult to type this in a calculator. Instead of writing this number, we need to use the technique using scientific notation. This is how we abbreviate number using scientific notation. First, find where the decimal point is. Then, move the decimal point to the left before the last digit. Move the decimal place 23 spot to the left. Rewrite this number as 6.02 times 10 raised to 23. This is the convenient way to write a large number. Let us now determine the number of moles. To get the number of moles, we have number of moles is equal to mass over molar mass. For example, calculate the number of moles in 6 grams of carbon. The mass of carbon is 6 grams, and the molar mass is 12 grams per mole. We can find the molar mass in the periodic table. It is the atomic weight of an element. Number of moles of carbon is equal to 6 grams over 12 grams per mole. The unit of molar mass is gram per mole. We will cancel the grams. 6 divided by 12, the answer is 0.33 mole. It is very easy, right? Now that you have learned what mole is and how many things in it, let us move on molar mass. The mass of a mole of a substance is called the molar mass of that substance. The molar mass is used to convert grams of a substance to moles, and is used often in chemistry.
The molar mass of an element is found on the periodic table, and it is the element's atomic weight in grams per mole. For example, we have oxygen. The molar mass of oxygen is the atomic weight that we can see in the periodic table. The molar mass of oxygen is 16 grams per mole. How about carbon? The molar mass of carbon is 12 grams per mole. For many but not all problems, you can simply round off the atomic weights and the molar mass to the nearest 0.1 gram per mole. However, make sure that you use at least as many significant figures in your molar mass as the measurement with the fewest significant figures. In other words, never let your molar mass be the measured value that determines how many significant figures to use in your answer. Now, let's calculate the molar mass of a compound. The molar mass of a compound tells you the mass of 1 mole of that substance. In other words, it tells you the number of grams per mole of a compound. The units for molar mass are therefore grams per mole. To find the molar mass of a compound, use the chemical formula to determine the number of each type of atom present in the compound. For example, water. The chemical formula of water is H2O. We have 2 hydrogen atom and 1 oxygen atom. Next, multiply the molar mass from the periodic table of each element by the number of atoms of that element present in the compound. We have 2 hydrogen atoms present in the compound and its molar mass is 1 gram per mole. Then, we have 1 oxygen atom present and its molar mass is 16 grams per mole. Just round off 15.9. And lastly, add it all together and put units of grams per mole after the number. We have 18 grams per mole. Let us have an example. Find the molar mass of sodium carbonate or Na2CO3. We have 2 sodium atoms, 1 carbon atom, and 3 oxygen atoms. Sodium has molar mass of 23 grams per mole. Carbon has molar mass of 12 grams per mole. And oxygen has molar mass of 16 grams per mole. Then, multiply the molar mass of each element by the number of atoms of that element present in the compound. Then, add it all together. So, the molar mass of sodium carbonate is 106 grams per mole. 106 grams per mole means that in 1 mole of sodium carbonate weighs 106 grams. Another example. Find the molar mass of propanol or C3H8O. We have 3 carbon atoms, 8 hydrogen atoms, and 1 oxygen atom. The molar mass of carbon is 12 grams per mole. Hydrogen has 1 gram per mole, and oxygen has 16 grams per mole. Then, multiply the molar mass of each element by the number of atoms of that element present in the compound. Then, add it all together. So, the molar mass of propanol is 60 grams per mole. It means that in 1 mole of C3H8O weighs 60 grams. How about the molar mass of calcium nitrate or CaNO3 2? We have 1 calcium atom and NO3, but it is in a parenthesis and there is 2 atoms. So it means that we have 2
NO3 atoms. Each NO3 has 1 nitrogen atom and 3 oxygen atom. Since we have 2 of them, we end up getting 2 nitrogen atoms total and 6 oxygen atoms total. So we have 1 calcium atom, 2 nitrogen atoms, and 6 oxygen atoms. Notice that you must be very careful when you're counting the number of atoms present in the compound. The subscript 2 after the parenthesis indicates that there are 2 nitrate ions. In order to figure out how many nitrogen atoms are present, you must multiply the subscript. In this case, 1 nitrogen atom times 2 is equal to 2. In order to figure out how many oxygen atoms are present, you must multiply the subscript. In this case, 3 oxygen atoms times 2 is equal to 6. Notice that the subscript outside the parenthesis affects only the atom and not the calcium ion. Now, let us find the molar mass of each atom. Calcium atom has 40 grams per mole. Nitrogen has 14 grams per mole. And oxygen has 16 grams per mole. Then, multiply the molar mass of each element by the number of atoms of that element present in the compound. Then, add it all together. So we end up getting 164 grams per mole. It means that in 1 mole of calcium nitrate weighs 164 grams. That's it. It is very easy to get the molar mass of a compound, right? Very good. Now that have you learned to get the number of moles and molar mass of a compound, then let me look over if you really understand our lesson today. I will give you 2 questions to answer. Are you ready with your pen and paper? Great. Then, let us start. Number 1. What is the molar mass of ammonia or NH3? A. 17 grams per mole. B. 38 grams per mole. Or C. 8 grams per mole. Do you have an answer? Let us now check your answer. We have 1 nitrogen atom and its molar mass is 14 grams per mole, and 3 oxygen atom with a molar mass of 1 grams per mole. Let us multiply the molar mass of each element by the number of atoms of that element present in the compound. Then, add it all together, we will get 17 grams per mole. 1 mole of ammonia weighs 17 grams. Okay, the answer is letter A. Did you get the correct answer in number 1? Very good. Now, let us have number 2. What is the number of moles and 6 grams of chlorine? A. 0.67 moles. B. 0.17 moles. Or C. 0.15 mole. Do you have an answer? Great! Let us now check your answer. In number 2, we have 16 grams of chlorine.
Number of moles is equal to mass over molar mass. The molar mass of chlorine is 35.45 grams per mole. Number of moles is equal to 6 grams over 35.45 grams per mole. We will cancel the grams and we will get 0.17 mole. Okay, the answer is letter B. Did you get the correct answer in number 2? Very good. Did you get all the correct answers? Great. It seems that you listened very well to our discussion today. Keep it up, guys. Let's wrap up today's lesson. The mole is the unit of measurement for amount of substance in the International System of Units. It is defined as exactly 6.02 times 10 raised to 23 particles, which may be atoms, molecules, ions, or electrons. To get the number of moles, we have number of moles is equal to mass over molar mass. The mass of a mole of a substance is called the molar mass of that substance. The molar mass is used to convert grams of a substance to moles and is used often in chemistry. To find the molar mass of a compound, first, use the chemical formula to determine the number of each type of element by the number of atoms of that element. Number 2, multiply the molar mass from the periodic table of each element by the number of atoms element present in the compound. And number 3, add it all together and put units of grams per mole after the number. I hope that you learned something substantial from today's lesson. But before that, kindly write your assignment. Number 1. Calculate the mass of 4 moles of boron. And for number 2, determine the molar mass of diammonium hydrogen phosphate. Okay, did you copy your assignment? Very good. Okay, I just received a message and it's open number. Let us see. From Shania Marie S. Dizon of Kaluluwan High School. Good day, ma'am. What is the difference between molar mass and atomic mass? How can we distinguish the difference between them po? Okay, thank you for sending a message. So what is the difference between molar mass and atomic mass? So the difference between molar mass and atomic mass is that molar mass is the mass of 1 mole of a substance, while the atomic mass is the mass of 1 individual unit of a substance. So the unit of molar mass is grams per mole, and the unit of atomic mass is AMU, or atomic mass unit. So for example, the mass of 1 mole of hydrogen is 1 gram per mole, and the mass of 1 unit of hydrogen is 1 AMU, or atomic mass unit. Okay, so we still have more 2 questions, but I'm sorry we don't have time. But if you want to send messages and if you want any clarifications regarding to our lesson, just continue to send a message and I will answer those questions. Okay? Time flies really fast. Next lesson, we will be dealing with conversion of moles.
Just keep on tuning to our radio station, DZTC Radio Filipino Tarlac, and keep watching on RTV Channel 26. And this time of pandemic, just stay home, keep safe, and keep on learning. I am Teacher Joy Ashley Hamig, your teacher broadcaster for Science Grade 9. I would like to share this quotation with you from Susan Gale. The end of one chapter is just the beginning of another. Read on. The best part is always yet to come. God bless everyone. Have a nice day. Congratulations, Radyo Filipino Media Group, for launching its first provincial station here in Tarlac City, the RTV 26. The airing of this TV station is the first step in achieving its mission to serve and delight people through genuine, relevant, excellent, accessible, thoughtful programs significant to nation building. Thank you for the TV production team for making this possible. To all our viewers, I would like to ask for your support not only to our TV station, RTV 26, but also to our radio stations, DCTC for AM and 96.11 FM. Congratulations again, RTV 26, and more power. Sa pagnanais na mapigilan ng ating pamahalaan ang pagdami ng bilang ng mga kaso ng COVID-19, binuo ang One Hospital Command Center o OHCC upang mas mabilis na matugunan ang medikal na pangangailangan ng ating mga kababayan. Bukas ang OHCC 24 oras araw-araw. Tumawag lamang sa mga hotline nito sa 0919-977-3333 o 0915-777-7777 o 02-886-50500. Maaari ring i-download ang Pure Force Citizens app sa Android o iOS upang mabilis na matugunan ang sinumang nangangailangan. Layon din ng OHCC na maiwasang mapuno ang kapasidad ng bawat ospital. Kaya't kung ikaw ay kinakailangang tumawag sa OHCC, mabibigyan ka ng libreng preliminary consultation. Para sa mga nangangailangan ng emergency quick response, makikipag-ugnayan ang OHCC sa DOH Bed Tracker at sa mga ospital upang makahanap agad ng pinakamalapit na bakanteng ospital. Ang transportasyon o ambulansya naman ng ospital na inirefer ng OHCC sa pasyente ang siyang susundo sa bahay nito.
Kaya't kapag ikaw ay nakakaranas ng anumang sintomas ng COVID-19 o nangangailangan ng agarang tulong medikal, tumawag lamang sa OHCC at handa silang tumulong sa lahat ng oras. Good afternoon. Welcome to Aral TarlakHenyo, here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTC Radio Filipino Tarlac. This is Bianca Marie Dugay, your anchor teacher today for Mathematics Grade 9. Get ready to listen and try to be focused and be at its best. Before we start, make sure you have your self-learning modules with you, a pen or a pencil, and your notebook. And I hope you are on your comfortable place while listening to this radio broadcast. Another heads up, class, when you hear this sound being played, that means you are asked to solve or answer a certain question. You can type your answers on the comment box on our Facebook Live. Are we clear? Very good. I'm seeing a lot of comments right now on the comment section of our Facebook Live stating their section and their school, and I think that is great. So in today's lesson, we will be discussing about solving radical equations, and you are expected to identify radical equations and solve equations involving radical expressions. But before I walk you through our topic, let us have a quick recap of what was discussed last week by Teacher Dennis Santillan. Last week, you were able to multiply and divide radical expressions. What are the steps required for multiplying radical expressions with one term? Do you still remember them? Very good. Step 1. If the radicals have the same index, multiply terms outside the radical with the terms outside the radical, and terms inside the radical with the terms inside the radical. The next step is simplify the radicals. And for the last step, multiply the terms outside the radicals if you need to. Not all radical expressions consist of only one term, right? If we are given radical expressions with more than one term, what are we going to do? Correct. Follow the following steps. Step 1. Use the distributive property of multiplication to remove the parentheses or use FOIL method. By the way, what does FOIL stands for? That is right. It is first, outer, inner, last. This method is used to multiply two binomials. But remember that you can multiply terms outside the radical and terms inside the radical, assuming that the radicals have the same index. Step 2. Simplify the radicals. And for the last step, combine like terms. Remember that in order to add or subtract radicals, the radicals must be exactly the same. Last week, you were also able to divide radical expressions or rationalize the denominator. What are the steps again? Very good. First, to rationalize the denominator,
you need to multiply both the numerator and denominator by the radical found in the denominator. Second step, multiply both numerator and denominator. And then, simplify the radicals. Lastly, reduce the fraction if needed. I hope you can remember all those steps because they are prerequisites to solve radical equations, which is our topic for today. Let us now walk through our lesson. Are you ready now to be with me on solving radical equations? Okay then, again, I hope you have your pencil or your notebook with you as we learn to solve radical equations. Now, focus on your self-learning module, page 1, activity 1, with the title, What Undoes Me? In this activity, you are instructed to give the inverse operation of each mathematical operation. Again, in this activity, you are instructed to give the inverse operation of each mathematical operation. Number 1. What is the inverse of addition? Very good. The answer is subtraction. I am 100% sure that you know the answer for number 2. Exactly. The inverse is addition. How about multiplication? That is right. It is division. I know you know the answer for number 4. Excellent. It is multiplication. How about the inverse of squaring? Correct. The answer is taking the square root. How about the inverse of cubing? Correct. Its inverse is taking the cube root. You are doing a great job, dear students. We now proceed to Activity 2, page 2 of your self-learning module with the title, Reminiscing the Past. By answering this activity, you will be able to review your skills in solving linear equations and quadratic equations as prerequisites in solving radical equations. For number 1, it is x plus 4 is equal to 9. What is the value of x in the given linear equation? Very good. The answer is 5 because 5 plus 4 is equal to 9. Next, 4x is equal to negative 20. Another linear equation given. What is the x in the equation? Correct. The value of x is negative 5. It is because 4 times negative 5 is equal to negative 20. How about 2x squared is equal to 32? This is a quadratic equation, so we have two solutions. What are they? Exactly. One value of x is equal to 4 and the other value is equal to negative 4. This is because both values makes the equation true. For last number, x squared minus 13x plus 36 is equal to 0. Another quadratic equation. What are the roots? Excellent. One root is 9 and the other root is 4. Again, these roots of values of x will make the equation true.
Let us now proceed to page 2 of your module on the part What's New. This part of the module enables you to identify a radical equation. Since our topic is solving radical equations, of course, it is very important that we can identify if a given equation is a radical equation or not. To guide you, observe the following examples and non-examples of radical equation. For the first example, square root of x plus 5 is equal to 9. Do you think the given equation is a radical equation? Again, do you think square root of x plus 5 is equal to 9 is a radical equation? Correct! It is an example of radical equation. How about x plus 5 is equal to square root of 9? Exactly, it is not a radical equation because the radicand is a perfect square and has no variable in it. The square root of 9 is 3. Next is 7 equals the difference of 2 square root of x minus 4 and 1. Again, 7 equals the difference of 2 square root of x minus 4 and 1. Is this an example of radical equation? Very good. It is an example of radical equation because it has a variable in the radicand. For the next item, 2x square root of 7 minus 4 equals 1. Again, do you think 2x square root of 7 minus 4 is equal to 1 is a radical equation? Correct. It is a non-example of radical equation. So you would notice that even an equation consists of radical symbol, it doesn't mean they are radical equations already. You will be able to determine the radical equation if a variable is under the radical symbol or in the radicand. As from the definition of radical equation, it is an equation in which the variable appear in a radicand. Do you understand? Very good. Now, let us see if you are now able to identify the example and non-example of radical equations. Here are some of the remaining items in the activity. All you have to do is to identify the letters with radical equation. Again, all you have to do is to identify the letters with radical equation. Letter A. Cube root of 2x minus 7 is equal to 3. Letter B. Cube root of 27 plus x is equal to 8. Letter C. Fifth root of x is equal to negative 3. Letter D. 3x squared minus square root of 10x is equal to 2. Letter E. X is equal to fifth root of negative 32. And F. Square root of x squared minus 25 is equal to 0. Again, all you have to do is to identify the letters with the radical equation. I'll be giving you 10 seconds to answer. Time's up. Letters A. Cube root of 2x minus 7 is equal to 3. Letter C. Fifth root of x is equal to negative 3. Letter D. 3x squared minus square root of 10x is equal to 2. And letter F. Square root of x squared minus 25 is equal to 0 are the answers and are the examples of radical equation. Again, you would notice that a variable appear on the radicand. Did you get all the correct answer? Perfect! Since you already know how to identify radical equations, let us now proceed to solving radical equations. To solve a radical equation, you have to remember these steps. Step 1, write the original equation. Step 2,
Isolate the radical expression to one side by applying addition property of equality or multiplication property of equality. Step 3. Eliminate the radicals by raising each of the side of the equation with the same power. If there is still a radical, repeat step number 2 and 3. Step 4. Solve the new equation using standard procedures. And step 5. Check the obtained solution or solutions in the original equation. Let us now have some examples. Example number 1. Solve square root of x minus 5 is equal to 3. Again, solve square root of x minus 5 is equal to 3. For the first step, write the original equation, which will be square root of x minus 5 is equal to 3. Next is, isolate the radical expression to one side. With the given equation, we will apply addition property of equality, which gives us square root of x minus 5 plus 5 is equal to 3 plus 5. Simplify by combining like terms on each sides of the equation. On the left side, negative 5 plus 5 is equal to 0, and on the right side, 3 plus 5 is equal to 8 and leads us to square root of x is equal to 8. Since the equation of the radical is 2, then for the next step, square both sides of the equation to eliminate the radical sign. So we have the quantity square root of x squared is equal to the square of 8. So x is equal to the square of 8, which is 64. Therefore, the solution for the given radical equation is 64. To check, substitute x in the original equation with 64. So from square root of x minus 5 is equal to 3, we have now square root of 64 minus 5 is equal to 3. Take the square root of 64 and that is equal to 8. Then 8 minus 5 is equal to 3, so 3 is equal to 3. Therefore, the solution, which is 64 in the radical equation, square root of x minus 5 is equal to 3 is correct. Did you get it? I hope you can follow. Now, let us have example number 2. Solve the sum of square root of 4a minus 7 and 2 is equal to 5. Again, solve the sum of square root of 4a minus 7 and 2 is equal to 5. For step 1, write the original equation, which will be the sum of square root of 4a minus 7 and 2 is equal to 5. For the next step, isolate the radical expression on one side of the equation by applying addition property of equality. Add the additive inverse of 2, which is negative 2, to both sides of the equation, resulting to the sum of square root of 4a minus 7 and 2 minus 2 equals 5 minus 2. Again, add the additive inverse of 2, which is negative 2, to both sides of the equation, resulting to the sum of square root of 4a minus 7 and 2 minus 2 equals 5 minus 2. Combine like terms, so the equation now is square root of 4a minus 7 is equal to 3. For step 3, we eliminate the radical by squaring both sides of the equation. Since the index of the radical is 2, so it will become the quantity of square root of 4a minus 7 squared equals 3 squared. Again, it will become the quantity of square root of 4a minus 7 squared equals 3 squared. Squaring the term with square root will remove the radical sign, so it gives us 4a minus 7 is equal to 9. Applying addition property of equality to isolate the variable, it will be 4a minus 7 plus 7 is equal to 9 plus 7. To simplify the equation, combine like terms, and now we have 4a is equal to 16. Then,
apply multiplication property of equality to remove the numerical coefficient of the variable by dividing both sides by 4. Cancel out 4, so a is left alone. Then, 16 divide 4 on the other side is equal to 4. Hence, a is equal to 4. And the solution is 4. For the last step, check the solution obtained to the original equation, which is square root of 4a minus 7 plus 2 is equal to 5. Substitute the variable a with 4, so the sum of the square root of 4 times 4 minus 7 and 2 equals 5. Then, get the product of 4 times 4, which is 16, and 16 minus 7 is 9. The square root of 9 is 3, and 3 plus 2 is equal to 5. Then 5 is equal to 5. Therefore, the solution obtained is correct. Do you understand? Good job, dear grade 9 learners. Let us now proceed to page 7, activity 3, entitled There's a Reason for Every Action on your Self-Learning module. Again, let us now proceed to page 7, activity 3, entitled There's a Reason for Every Action on your Self-Learning module. In this activity, you are instructed to complete each table by filling in the steps and their corresponding reason or reasons. Again, in this activity, you are instructed to complete each table by filling in the steps and their corresponding reason or reasons. Are you ready? That is great. Let us have problem number 1 with the given radical equation square root of x plus 8 is equal to 3. Again, the given radical equation is square root of x plus 8 is equal to 3. For this problem, what do you think is the first step in the table? Correct. It is square root of x plus 8 is equal to 3. The reason is, write the original equation. Since the radical expression is already isolated, we now proceed to the next step that results to the quantity square root of x plus 8 squared is equal to 3 squared. What do you think is the reason for this? Again, what do you think is the reason for this? Correct. Square both sides of the equation to eliminate the radical sign. Then, what is the next step if the corresponding reason is simplification? Very good. The equation will be x plus 8 is equal to 9. The radical was eliminated and the square of 3 is equal to 9. For the next step, x plus 8 minus 8 is equal to 9 minus 8. What is the reason for this step? Again, for the next step, x plus 8 minus 8 is equal to 9 minus 8. What is the reason for this step? Excellent, dear students. The equation became x plus 8 minus 8 is equal to 9 minus 8 because we applied addition property of equality. And for the last step, by combining like terms on both sides of the equation, x is equal to 1, the reason is the additive inverse and simplification. The solution for the given radical equation is 1. To check if the answer is correct, we just have to go back to the original equation, which is square root of x plus 8 is equal to 3. Substitute x with 1, it will give us square root of quantity 1 plus 8 is equal to 3. Then simplify the radicand, 1 plus 8 is equal to 9. Get the square root of 9 and it is equal to 3. Then 3 is equal to 3. Since both sides of the equation is equal to the same, is already the same, therefore, the solution obtained in the equation is correct. Well, that is all for today's activities in solving radical equations. Let us have a quick recap of these steps
in solving radical equation. First, write the original equation. Second, isolate the radical expression to one side of the equation. Third step, eliminate the radicals by raising each of the side of the equation with the same power. Step 4, solve the new equation using standard procedures. And step 5, check the obtained solution or solutions in the original equation. So, we were able to apply our understanding about solving radical equations. Let us put that understanding to test by answering the remaining items in the activities covered today, and that would be your assigned test to do and write on your math notebook. If you have any question, you can ask your respective grade 9 math teachers. Well, that is for now. I hope you learned a lot today, and you will have more of this in the next meeting. Again, I am Bianca Maridugay, your mathematics anchor teacher for grade 9. Until next time, keep safe and God bless us all. Tuwing sasapit ang alas 5 ng hapon, parangalan natin ang ating mga kababayan na nasa unahan laban sa COVID-19. Lumabas tayo sa pintuan ng ating mga tahanan. Dumungaw tayo sa ating mga bintana. At atin silang bigyan ng masigabong palakpakan. Gumawa tayo ng ingay, ipagbunyi ang ating frontliners, at ipahayag ang ating walang hanggang suporta sa kanilang kabayanihan. Gusto ko lang pong i-take itong opportunity ito para magpasalamat sa lahat ng mga doktor at nurses, especially yung mga nag-alaga po sa akin, sa buong Asian Hospital, at sa lahat po ng ating frontliners. Umawit tayo at sumayaw at ipakita ang ating talento bilang pagsaludo sa mga bayaning nasa unahan. Talunin natin ang COVID-19. Sama-sama nating pagalingin ang ating inang bayan. Kaya natin to. We heal as one.
Magandang araw, Tarlac! Magandang araw, mga kapantas! Sumasa inyo ang Aral TarlakHenyo mula sa RTV Tarlac Channel 26 at kasabay na naririnig sa DZTC 828 Radyo Filipino Tarlac. Ako si Ma'am Joffe, ang inyong teacher broadcaster para sa Filipino ika-9 na baitang. Handa na ba kayo sa panibagong araw na ito? Ngunit, bago tayo magsimula, kung kayo man ay may katanungan, ito ay maaari ninyong isend or i-text sa numerong 0928-1636-6982 at ating sisikapin sagutan bago matapos ang talakayan. Ngunit, kung sakali namang hindi masagot, ay sasagutan ko na lamang ito offline. Pwesto na kayo sa pinakakomportableng lugar, dalhin ang inyong mga panulat at papel, at tayo ay magsisimula na. Bago tayo magsimula sa ating aralin, balikan muna natin ang nakaraang aralin. Ano nga ba ang tinalakay natin noon? Mahusay. Ito ay tungkol sa dula. Ano naman kaya ang dula? Ang dula ay naglalarawan ng buhay na itinatanghal sa entablado na nahahati ito sa ilang yugto. Ang mga taong dalubhasa sa larangan ng pagsulat ng dula ay tinatawag na mandudula, dramatiko, at dramaturgo. Tinalakay din natin ang iba't ibang uri ng dula. Ito ang sainete, melodrama, trahedya, komedya, parsa. Meron tayong 5 uri ng dula. At tinalakay din noon ang iba't ibang bahagi ng tula. Ngayon, alam na natin kung anong uri, alam na rin natin kung ano ang kahulugan ng dula. Tayo ngayon ay tutungo na sa ating aralin sa araw na ito. Ang ating tatalakayin sa araw na ito ay mula sa Most Essential Learning Competency na nailalahad ang sariling pananaw, konklusyon, at bisa ng akda sa sarili at nakararami. Sa araw na ito, ating pakikinggan ang isang dula na may pamagat na Dahil sa Anak ni Julian Cruz Balmaceda. Pero sino nga ba si Julian Cruz Balmaceda? Si Julian Cruz Balmaceda ay itinuturing na isa sa mga haligi ng panitikang Pilipino. Siya ay isang makata, mandudula, mananalaysay, mangangatha, nobelista, at dalubwika. Gumawa siya ng maraming akda na nasusulat sa wikang Filipino, wikang Ingles, at wikang Espanyol. At masasabing isa nga siya sa isa siya sa dalubhasang manunulat na Filipino. At sa araw na ito, isa sa ating tatalakayin ay ang kanyang akda. Ngayon, nang inyong marinig ang akda natin or ang pamagat ng akda natin, ano sa tingin nyo o tungkol saan ang akda natin? Tama kayo, ito ay tungkol sa pamilya. Maliban dito, kayo akin tatanungin ulit, may hangganan ba ang pagmamahal ng mga magulang sa kanilang mga anak? Alam kong alam nyo ang sagot dyan. Sa akdang ating babasahin sa araw na ito, masusukat natin kung may hangganan ba ang pagmamahal ng ating mga magulang sa ating mga anak or sa ating bilang isang anak. Makinig upang matuto, tumutok upang maunawaan, mag-isip upang magbigay ng opinyon. Halina't pakinggan ang isang dula o isang bahagi ng dula mula sa Pilipinas na may pamagat na Dahil sa Anak na isinulat ni Julian Cruz Balmaceda. Dahil sa Anak ni Julian Cruz Balmaceda. Ang ayos ng tanghalan ay loob ng isang bahay mayaman.
Mapagkikilalang ito'y isang bahay sa una dahil sa mga kasangkapang gamit. Ipalalagay din na ang namamahay ay may ugaling kakahapunin at mapaniwalain sa mga utos ng pananampalataya. Sa dakong kaliwa ng nanonood ay naroon ang silid ng may bahay. Sa dakong kanan ay may mga bintana. At sa dulong kanan ay isang pintong patungo sa labas. Sa dulong kaliwa ay may isa ring pintong patungo sa isang panig ng looban ng bahay. Pagkaangat ng tabing ay makikitang nakaupo at nag-uusap ang magpinsang si Don Archimedes at Don Cristobal. Si Don Archimedes ay nakasuot pambahay, samantalang si Don Cristobal naman ay nakasuot panlakad. Liwanagin mo ang ating pinag-uusapan, Primo. At kung magkukuro, ano ang magiging hanggay maaaring magbago ka ng isipan at palagay? Ang lagaybay na parito ka upang ipagtanggol ang batang iyan? Isipin mo, Primo, na ang tinatawag mong batang yan ay tunay mong anak. Ang bugtong anak na iniwan sa'yo ng nasirang. Primo, hindi ko na anak. Mula sa mga sandaling iya ay makaisip na gumawa ng napakalaking kasalanang gaya ng kanyang ginawa. Siya'y hindi ko na anak. Siya'y hindi karapat-dapat na magtaglay ng aking apelyido. Kahiya-hiya, karim-marim-marim. Isang malaking batik iyan sa lahi ng malangalakang bayan. Oo, walang patawad ang kanyang ginawa. Huwag mong ipasupil sa iyong puso ang iyong isip. Ang nangyari sa inyong mag-amay, nangyayari sa lahat. Nagkakamali ka, Primo. Hindi nangyari kailanman sa aming lahi ang bagay na iyan. Oo, talaga. Walang turing. Wala. Dahan-dahan. Hindi ako makapagdahan-dahan. Kapag naglalagablab ang aking isip sa galit, oo, walang pinag-aralan. Bastos. Baka ipalagay tuloy ng mga kapitbahay na ako'y siyang minumura at tinutungayaw mo. Ano ang mawawala sa akin? Pintasan ako ng buong bayan? Hulaan ako ng lahat? Pagtawanan ako ng kahit sino? Walang kailangan. Hindi ba't ngayon pinagtatawanan na ako? Pinupulaan at pinipintasan ng bala ng nakakakilala sa akin? Natatalastas ko ang iyong kinagagalit. Oo, hindi kita sinisihi sa palagay ko'y may matuwid ka. Datapwat lahat ay may kanya-kanyang hangganan. Ang ginawa ng iyong anak ay isang bagay na di katakatakang gawin ng kabataan ngayon dahil sa kakapusan ng pagkukuro sa mararating. Primo, alam mo na kung gaano ang pagtatangi ko sa iyo. Kaya kung pinahalagan mo ang ating parang magkapatid na pagsasama, ay hinihiling kong huwag na nating pag-usapan ang bagay na iyan. Sapagkat makakain mo bang gawin sa iyo ang nang itinuturing mong bugtong na anak pa naman na ikaw ay dalhan ng isang apo na di man lamang nagdaan sa simbahan? Kung sa bagay, tayong lahat ay naging ama. Ang aking ama ay naging ama rin. Ang ama ng aking ninuno ay naging ama rin. Ang ama ng... Oo, ang ama ng iyong ninuno ay naging ama rin. Ngunit, ni isa may di nagkaroon ng kapangasan gaya ng kapangasang ginawa ng aking mabait na anak. Sayang! Sayang! Ang pagpapaaral ko sa batang iyan. Oo, sayang! Walang edukasyon. Ikaw rin ang masisisi sa nangyaring yan at hindi ang anak mo lamang. Pinalaki mo sa malabis na layaw ang iyong anak. Nalimutan mo ba ang sabi ni Florante na ang laki sa layaw karaniway hubad, sa hatol at munit sa aral ay salat? Nakita mo na? Sa bibig mo na rin nagmumula ang pagbibigay sisi sa magulang dahil sa kagagawan ng anak. Saka ngayon ay ikaw ang mamamagitan upang huwag kong pansinin at alintanain ang kanyang kaalibughaan? Dapat mong malaman, Primo, na ako man ay nagdaramdam din sa nangyari kaya kinakausap ko si Manuling at sinabi ko sa kanya na ang kanyang ginawa ay pangit, napakapangit. Kapangit-pangitan ang sabihin mo. Oo, pangit pa sa dilang pangit. Ngunit, anong sinabi niya sa akin? Tito Cristobal, ang sabi niya, ang nangyari na at hindi na natin maiuli pa sa dati. Hindi ko maaaring itapon sa lansangan ng aking anak. At kung ang ginawa ng iyong anak ay gaya ng ginagawa ng iba na ayaw kumilala lamang sa laman ng kanyang laman at sa dugo ng kanyang dugo, ano ang sasabihin mo? Lalo ko siyang masasaktan. Kung may 7 buhay man siya'y uutasin kong lahat. Mangyari pa. Kaya ngayon si Manuling ay wala nang paraang magagawa kundi ang magpasa ng tungkulin ng isang ama. At ang sabi nga niya, ang nangyari na. At saka sa ibig mo, Primo, agwelo ka na.
Isang bagong Archimedes ang sumilang sa iyong angkan na siyang magpapakilos ng daigdig. Aguelo? Mangyari, may apo ka na. At di apo sa pakinabang kundi apong tunay. Isang apong magdadala ng iyong pangalan, Archimedes Lacambayan Jr. Iyan ang hindi maaari. Kung ayaw ka ng junior, ay tawagin nating Archimedes Lacambayan II. Nalalaman mo bang ipinanganak ang iyong apo ng mismong araw ng iyong ika-50 kumpleanos? Basta, kung ayaw kong ipamana sa kanya ang aking ngalan at apelyido, ay ano ang kanyang magagawa? May aalis baga sa aking ipagkait ko ang aking pangalan sa iba? Diyan ka nagkakamali. Isang katutubong karapatan ng iyong apo na gamitin ang pangalan sa kanyang ukol. Iyan ang kayamanan mong maaaring kunin sa iyo ng iba sa harap-harapan at ikaw ay di makakikibo. At saka isa pa, kasalanan ba ng iyong apo na ang maging ama niya si Manuel at ikaw ang maging nuno? Matanong nga kita, sino ang kamukha ng bata? Ikaw, sa isang dako. Ano ang ibig mong sabihin? Kamukha mo sapagkat kung makasigaw ay abot sa kapitbahay. At kung tumawa, walang iniwan sa kanyang agwela sa ina. Sa ina? Sa ina ni Rita? Ang labandera? Isang butil na lamang upang kalusin ng salop? Oo, iyan pa nga ang hindi ko malunok-lunok. Papasok sa silong ng bubong ng aking tahanan ang isang anak lamang ng labandera. Pasasaan ka? Oo, pasasaan ka. Diyan ka nagkakamali ng panukat mo, primo. Kilala ko ang ina ni Rita. Oo, labandera nga. Ngunit ikaw mayahanga sa babaeng yon noong nabubuhay. Sa kanyang sariling pagsisikap at sa likod ng di kakaunting pagtitiis, kahit gapang, iginagapang ang pag-aaral sa kanyang bugtong na anak. Si Rita nga at ang unang Diyos. Si Rita ay nakatapos sa normal school at nakapagturo sa paaralang bayan. Datapwat, diyan siya nakilala ng iyong anak. Namatay ang kanyang ina at si Rita ay naiwan sa piling ng kanyang tiya. Halos sunod-sunod na parang organo ang mga anak. Si Rita ay naalis sa pagtuturo mula sa sandaling makilala ng mga ninuno ng paaralang bayan ang kanyang kalagayan at ngayon mag-ina silang sasagutin ng iyong anak. Sa makatuwid, ang Ritang iyang anak ng labandera ay Isang babaeng malinis, may puri, may dangal. At maliban sa munting batik na nilikha ng kagandahang lalaki ng iyong anak, ay walang may susurot sa kanyang makasalanang lipunan ng mga tao. di kung gayon ay mag-iisang buwan na ang anak Oo, 1 buwan at 13 araw. at hindi pa nabibinyagan? Hindi pa, sapagkat ang ibig nila ay magpakasal muna, bago pa binyagan ng iyong apo. Oh, ay ano ang kanilang ginagawa? Bakit di pakasal kung pakakasal at pabinyagan ng bata upang hindi lumaking Moro at Simaron? Kung sa bagay, kapwa nangagsagulang maging si Manuel, maging si Rita, ngunit palibhas ay ibig ni Manuel na mahusga ng kanyang pagkakasala, kaya ang hinihintay ang iyong pahintulot. Pahintulot? Aanhin pa ang pahintulot. Komporme na akong siya'y mag-asawa kung ibig niya upang mailigtas sa kasalanan ng kanyang walang malay na anak. Ngunit, kung ako pa ang magbibigay ng pahintulot, ay iyan ang hindi maaari. Sinabi mong sila'y may layang pakasal. Aber, pakasal sila at tapos ang kwento. Hindi ko sinisisi ang bata. Ang sinisikoy ang ama't ina. Kaya kung ibig nila'y pakasal, kahit makasanlibo at ako'y di kikibo. Sapagkat sinabi ko na sa iyo na malaon nang nayari ang aking pasya. At ako'y walang anak. Ako'y nagkaroon ng isang anak na suwail. At ang suwail na yao'y malaon ko nang pinagtulos ng kandila. O bueno, kung mag-uulit tayo ng salitaan ay hindi na kita sasagutin. Naganap ko na ang aking tungkulin. Ang paalaalay, gamot sa taong nakalimot, anang kasabihan. Napaalalahanan na kita, ngunit kung ikaw ang nagkukusang lumimot sa iyong tungkulin, ay nako, wala na akong magagawa. Pinasasalamatan kita, pinsan. Ngunit bago ka umalis, ay utang na loob sa iyo. Kung makikita mo si Manling, sabihin mo lamang na ibig ko siyang makuusap. Kapag sa unang tanungan namin ay di sumagot sa akin ng tama, o nasirang Manuling siya, o ako'y hindi na si Archimedes. Oo, nariyan lamang si Manolo, tatawagin ko. Ngunit ang paalala ko lamang sa iyo, huwag mong kalilimutang si Manuling ay iyong anak. Nalalaman ko, oo, hindi ko nakalilimutan na siya'y aking anak. At hindi mo dapat pagbuhatan ng kamay. Bakit ko pagbubuhatan ng kamay? Nakikilala kita kapag nagdidilim ang iyong isip, ay gumagawa ka ng di mo nalalaman. Oo, nalalaman ko. At isaisip mo na ikaw man
At ako man ay nagdaan din tayo sa kabataan. Pero, tatawagin mo ba o ako ang tatawag? Oo, ako ang tatawag. Ay, Archimedes! Archimedes! Papasok sa pintong kanan, samantala yawit dito sa buong bahay, si Archimedes na bulong ng bulong at kumpas na kumpas. At diyan nagtatapos ang ating akda. Mahusay! Ikaw ay nanatiling nakikinig sa atin. At upang mas lubusan nating maunawaan ang akda, sagutan natin ang ilang mga katanungan. Handa na ba kayo? Sa pagsusulit na ito, pipiliin nyo lamang ang tamang letra ng sagot sa mga katanungan. Una, batay sa napakinggang dula, bakit gaya ganoon na lamang ang reaksyon ni Don Archimedes kay Manuel? A. Nakipagsuntukan siya sa kanyang mga barkada? B. Hindi sinasadya ni Manuel ang nagawa niya sa kanyang kasintahan ng hindi pa kasal? O C. Nagnakaw ng pera si Manuel? Ikalawa, ano sa palagay ninyo ang kahulugan ng pahayag na ang laki sa layaw, karaniway hubad, sa hatol at ngunit sa aral ay salat? A. Ang mga batang lumaki sa layaw ay kadalasang nagiging sakit sa ulo ng mga magulang? B. Malaking bahagi sa pagkatao ng isang anak ang paghubog sa kanya ng kanyang mga magulang? C. Parehong A at B ang sagot. Ikatlong katanungan. Sa inyong palagay, napatawad ba ni Don Archimedes ang kanyang anak? Batay na rin sa inyong napakinggan. A. Hindi, sapagkat hindi marunong magpatawad si Don Archimedes. B. Oo, napatawad niya si Manuel sapagkat ito pa rin ay kanyang anak. O C. Walang tamang sagot. Ikaapat, sa inyong napakinggang dula, may hinuwa ba ang pagmamahal ng isang magulang? A. Oo, naipakita ang lubos na pagmamahal ng isang magulang. B. Hindi, walang naipakitang pagmamahal ang ama sa kanyang anak. O C. Walang tamang sagot. Nasagutan niyo bang lahat? Mahusay! Atin namang alamin kung tama ba ang inyong mga kasagutan. Sa unang katanungan, ang sagot ay B, sapagkat ang pinagtatalunan ni Don Archimedes at Don Cristobal ay ang nagawang pagkakamali ni Manuel. At ito nga ang pagkakaroon ng anak ng hindi pa kasal. Sa ikalawang bilang naman ay B, sapagkat malaking bahagi ng pagkatao ng isang anak ang kanilang mga magulang, sapagkat ang mga ito ang humuhubog sa paglaki ng mga anak. Sa ikatlo naman, ang tamang sagot ay B, sapagkat ang mga magulang ay hindi kayang matiis ang kanilang mga anak. Ano't ano man ang mangyari, mapapatawad pa rin nila ito. At dahil na rin sa mahal ni Don Archimedes ang kanyang anak. At ang panghuling bilang ay letrang A. Tatandaan, ang pagmamahal ng isang magulang ay walang hangganan. Sino sa inyo mahusay? Nauunawaan niyo na nga ang ating akda. Bilang isang anak, pamangkin, mag-aaral, ano kayang mensahe ang nais ipabatid ng akda? Magaling! Yan nga ang nais ipahiwatig ng ating dulang dahil sa anak, na ang mga magulang kahit kailan hindi nila kayang pabayaan ang kanilang mga anak. Gawin ng mga magulang para magkaroon ng magandang buhay ang kanilang mga anak, at tanging hiling lamang nila ay mapabuti ang mga ito. Kaya naman, mga mahal naming mag-aaral, sundin palagi ang payo ng inyong mga magulang. Huwag tayong sumuway sa ating mga magulang sapagkat ang nais lamang nila
ay ikabubuti ng bawat isa, lalo na sa inyong mga mag-aral. Ngayon naman, tanungin ko ulit kayo. Bilang isang anak, kung ikaw si Manuel at alam mong may nagawa kang mabigat na kasalanan sa iyong magulang, ano ang gagawin mo? Magaling. Bilang isang anak, nararapat na humingi tayo ng pasensya o mag-sorry sa ating mga magulang at ipakita natin ang ating pagsisisi. Maliban dito, itama natin kung anumang pagkakamali ang ating nagawa sa kanila o kung anuman ang nagawa natin. Sabi nga natin, lahat naman may pagkakataong mabago. Ang tanong kanina, bago tayo magsimula sa ating akda, may limitasyon ba ang pagmamahal ng mga magulang natin sa ating mga anak o sa inyong mga anak? Ang sagot, wala. Katulad sa load, unlimited. Walang expiration. Ang pagmamahal ng ating mga magulang ay walang hanggan. Kahit anong mangyari, sila at sila ang gagabay, magmamahal sa atin ng lubusan. At dyan, nagtatapos ang ating akda. Sabi nga natin, itong akdang ito ay nagpaantig, nagbigay aral sa atin bilang isang anak, mag-aaral, pamangkin. Tingin sa kanan, tingin sa kaliwa. Hanapin ninyo ang inyong magulang o mga magulang at sabihin ninyong mahal nyo sila. Katabi ba ninyo ang inyong mga magulang ngayon? Ulitin ko, hanapin sila at sabihin, mahal nyo sila. Magpasalamat na rin tayo sa lahat ng pagsasakripisyong kanilang ginawa upang tayo ay, o kaya naman upang kayo ay lumaking maayos. Muli, kung kayo man ay may mga katanungan, maaari nyo itong i-text o i-send sa numerong 0928-16-366-982 at ating sisikaping sagutan bago natin matapos ang ating talakayan. Ngunit, kung sakali naman talagang hindi na natin masagutan ito during habang tayo ay online, maaari naman natin itong sagutan pagkatapos ng ating talakayan. Sasagutan ko kayo o sasagutin ko ang inyong mga katanungan offline. Patuloy na manood sa RTV Tarlac Channel 26 at sa Facebook page natin. Bilang takdang aralin ninyo, basahin ang isa pang dula o akda na may pamagat na Munting Pagsinta. Bibigyan naman niya tayo ng isa pang panibagong inspirasyon sa ating pang-araw-araw na pamumuhay. Bilang takdang aralin ninyo, bilang maliban doon, bilang takdang aralin nyo pa, sumulat ng isang sanaysay na kung saan maipapakita sa sanaysay na yon ang paraan kung paano natin mapapakita ang pagmamahal natin sa isang magulang o pagmamahal natin sa ating mga magulang. Ito ay maaari nyong ipasa sa akin sa Messenger o kaya naman maaari nyong ipasa sa inyong guro sa Filipino. Inaasahan na kayo ay natuto sa ating aralin ngayon. Ako si Ma'am Joffe, ang inyong guro sa ika-9 na baitang. Lagi niyong tatandaan, mga kapantas, walang ligaya sa lupa ang hindi dinilig ng luha. Ang pag-aaral ng mabuti ang susi sa ating magandang kinabukasan. Ang pagsunod sa magulang
ay isang bagay na nararapat gawin ng isang anak. Kaya, hanggang sa muli! Ilang araw pa lamang mula nang maiangat ang enhanced community quarantine sa ilang lugar sa bansa, ngunit makikita na ang mabigat na trapiko. Mga residenteng lumalabas ng kani-kanilang mga tahanan, walang mask at wala rin halos physical distancing. Remember, the easing up of the restrictions, hindi yan sabihin na wala na ang COVID. If you get COVID, you go to the hospital. Yung hospital, yung kama ibigay sa iyo, kalilinis lang kasi 1 hour before may namatay doon. Ikaw na naman ang papalit. Ikaw yung pang-anim kung hindi ka talaga magsunod ng batas. At totoo lang, COVID is very lethal. We cannot afford a second or third wave. Gusto mo bang lumabas? Gusto mo bang magka-COVID-19? Ako, ayoko. Kaya ugaling maghugas ng kamay. Magsuot ng mask kapag lalabas ng bahay. Panatilihin ang safe physical distancing. Bahay muna. Buhay muna. Tuwing sasapit ang alas 5 ng hapon, parangalan natin ang ating mga kababayan na nasa unahan laban sa COVID-19. Lumabas tayo sa pintuan ng ating mga tahanan. Dumungaw tayo sa ating mga bintana. At atin silang bigyan ng masigabong palakpakan. Gumawa tayo ng ingay. Ipagbunyi ang ating frontliners. At ipahayag ang ating walang hanggang suporta sa kanilang kabayanihan. Gusto ko lang pong i-take itong opportunity ito para magpasalamat sa lahat ng mga doktor at nurses, especially yung mga nag-alaga po sa akin, sa buong Asian Hospital at sa lahat po ng ating frontliners. Umawit tayo at sumayaw at ipakita ang ating talento bilang pagsaludo sa mga bayaning nasa unahan. Talunin natin ang COVID-19. Sama-sama nating pagalingin ang ating inang bayan. Kaya natin to. We heal as one.
Welcome to Project Shine sa Radyo Pilipino, Aral TarlakHenyo, DEPED Hours featuring Magtanong kay Attorney on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DCTC, Radyo Pilipino Tarlac. I am Rally G. Castro, PSDS of Santa Ignacia North District, your host for the Magtanong kay Attorney. Alam po ninyo, napakaganda ng hapon na ito at napakapalad po natin dahil meron po tayong napakabata, napakagwapo, at napakatalinong bisita ngayon at ating kapanayamin tungkol po sa Data Privacy Act ng 2012. Ang aking pong tinutukoy ay walang iba kundi ang ating legal officer, Attorney Dominic Oswald Calma Halili. Magandang hapon po, Attorney. Magandang hapon po, Sir Rally. Salamat sa napakagandang introduction. Opo. Sisimulan ko po ang ating pagtatalakayan tungkol sa Privacy Act of 2012 o Data Privacy Law. Ano po ito, Attorney? Ano po ang nilalaman ng batas na ito? Well, ang Data Privacy Act of 2012, ito yung batas na kung saan pinoprotektahan ang personal data o information ng isang data subject. Yan. Whether sa private or public sector. Nasabi po ninyo, pinoprotektahan yung personal data, Attorney. Ngayon po sa tinatawag nating personal data, ano po ang mga ito? At kailangan po ba nating protektahan ang nasabing mga data? Ang personal data, essentially, ito yung kahit na anong impormasyon patungkol sa isang tao na kung saan maaaring matukoy ang pagkakakilanlan ng isang tao tulad ng kanyang pangalan, edad, address, age, date of birth, at iba pang mga impormasyon. And in fact, some of these are already considered as sensitive personal information. Actually, meron po tayong tatlong kategorya ng personal data or information. Ang regular personal information, sensitive personal information, at may privileged information. Pero mag-focus na muna po tayo dito sa regular personal information at sa sensitive personal information. Ang regular personal information, yan yung mga name, address ng affected data subject, pati na rin ang kanyang phone number. Sa sensitive personal information naman po, nandito po yung race, ethnic origin, marital status, age, color, and religious, philosophical, or political affiliation ng isang data subject. Kasama na rin dito yung health status ng isang data subject, ang education, genetic or sexual life, or orientation of a person. Ngayon, Attorney, itong personal data na sinasabi po ninyo, pangalan lang naman po siya. Ano pa yung sinabi po ninyo, yung phone number lang po naman. Bakit kailangan po natin protektahan ng mga ito? Parang napakasimpleng mga bagay lang po ng mga yon. Sir Rally, unang-una, kailangan talagang protektahan ng personal data or information. Nang sa ganun ay meron tayong privacy at magkaroon tayo ng peace of mind. Kasi ayaw naman natin na kung sino-sino lang ang nag-text o tumatawag sa atin, di ba? Kaya kailangan din protektahan yung data or yung phone number natin. Lalo po ngayon, uso yung prank calls. Kaya kailangan po na protektahan ng mga personal data or information. Ngayon, Attorney, sino pong may obligasyon para maprotektahan ng mga ito? Halimbawa, sa atin na lang sa Department of Education, sino ang mga tao ang poprotekta sa ating mga personal data or information? Actually, ang personal information controller o yung tao na may hawak sa personal data or information ng isang data subject. Pero basically, any person who is involved in the information cycle. Kasi may cycle po yan. Meron siyang 5 stages. Yung collection stage o yung pagkolekta ng personal data or information. Yung use o paggamit ng personal data or information. Yung storage or yung pagtago o
paghawak o pangangalaga ng personal data or information, yung sharing stage, pagbabahagi ng personal data or information, at yung disposal ng personal data or information. Kasi kapag hindi na kailangan ang personal data or information, dapat kailangan i-dispose na natin ito. Halimbawa po, attorney, sa ating mga kaguruan, paano po nila maiwasan ang paglabag sa Data Privacy Act? Actually, meron po tayong 3 governing principles sa processing ng personal data. Ito po yung principle of transparency, principle of proportionality, and principle of legitimacy. Ang principle of transparency, ito yung kasi ang data subject, meron siyang karapatan to be informed na yung personal data niya pinoproseso. So dapat transparent po tayo sa kanya. Ang principle of proportionality naman po na dapat ang pagkolekta sa personal data or information hindi sumosobra. Kung ano lang dapat yung kailangan mo, yun lang ang kokolektahin at gagamitin mo. For example, is yung paggawa ng company ID or ng school ID. Ang kailangan mo lang naman dito yung name ng student, ng bata, yung age, at yung grade section, at yung iba, hindi mo na kailangan. So, hindi mo na kailangan kunin yung health status niya, kasi hindi naman yun makikita sa identification hindi siya card. kailangan, And last, and most importantly, yung legitimacy, yung principle of legitimacy. Sa lahat po ng stage ng pag-process ng personal data or information, lagi po nating tatandaan na dapat merong legitimate purpose. Yan po. Yung pong mga information na ibibigay, Tama dapat po. may legitimate na kadahilanan. Tama po, Sir Ayun po, Rally. attorney. Ngayon po, attorney, meron tayong isang guro mula sa Lapas North District na si Madam Marisa Santos. Opo. Ang kanya pong katanungan siyempre pinag-uusapan po natin ng Data Privacy Act or Data Privacy Law ng 2012. Ano naman po ang relasyon nito o relevance nito sa ating trabaho bilang mga edukador o sa Department of Education po? Yes po. Ang Data Privacy Act po kasi, ito ay, this is a law which seeks to protect all forms of information, be it private, personal, or sensitive. This is in accordance with the Department of Education's mandate to promote and protect the right to and access to quality basic education. So, sa pagprotekta at pangangalaga ng karapatan ng mga estudyante sa quality basic education, kasama dito yung pagprotekta at pangangalaga ng impormasyon o datos ng ating mga estudyante. Dapat ang mga impormasyon o datos ng mga ito ay gagamitin lamang kung kinakailangan para sa kanilang access to quality basic education tulad ng online classes o sa pag-distribute ng grades, which of course necessarily requires their names, addresses, age, pangalan ng kanilang mga magulang, sa gayon ay makatulong ang mga impormasyon na ito sa progreso ng kanilang edukasyon. Ngayon, attorney, parang may nabanggit po kayo kaninang data breaches. Yes po, data breach. Ngayon, ano po itong tinatawag na data breach, attorney? Ang data breach ay isang insidente na kung saan ang impormasyon patungkol sa isang tao ay napasa kamay ng ibang tao. Ibang tao. Meron po bang gano'n na nangyayari, attorney? Opo. Dito sa atin? Madalas po yan. Like say for example, magbibigay ka ng email address ng isang tao nang wala namang consent niya. That is already a clear violation of Data Privacy Act. So, unless otherwise allowed by law, using or sharing of information or data should be with the consent of the data subject. Opo. Yan. Kapag walang consent o pahintulot na ang paggamit ng mga impormasyon ng isang tao, syempre magkakaroon po ng data breach. Halimbawa po, attorney, ako bilang isang guro kailangan ko ng pera.
attorney. Apo. Ngayon pupunta po ako sa GSIS. Kailangan ko po ng magpapatunay na ako yung utang. Apo. Ngayon po, gagamitin ko po yung data niya. Pati pirma niya ipo-forge ko na. Yung po ba yung matatawag na data breach, attorney? For purposes of Data Privacy Act, opo. Yung po, pasok po siya. Opo, pasok po yan sa violation ng Data Privacy Act. Opo. Pero I'm more concerned po dun sa pag-forge ng pirma. That falls on forgery, which is a criminal offense. Pero ito po, administrative offense po yes siya. Po. Hindi po siya criminal. Hindi po criminal ang Data Privacy Act. Opo. Ngayon, attorney, paano po natin maiiwasan bilang mga estudyante o mga guro? Paano nila maiwasan ang tinatawag na pag-commit ng data breach? Okay. Ang may iwasan ng isang estudyante ang pag-commit ng isang data breach sa tulong ng ating mga minamahal na guro. Ang mga estudyante natin ngayon sa murang edad pa lang talagang tech-savvy na sila. Mas magagaling po sila ngayon kaysa sa atin. Na yung mga bata ngayon. And most of them, if not all of them, are not aware po of the risks involved. Kaya, actually, simpleng pag-download lang po ng application sa internet, sa kanilang mga smartphones, tulad ng mga application on social networking sites, ganyan, or applications, naglalagay o nag-i-input ka na ng personal data or information sa mga applications na ito. Kasi kung hindi ka naman maglalagay ng pangalan mo, paano mo magagamit yung account mo? Hindi po ba? So, iyon, this basically enables the developer of such application to have unbridled access on such data or information. So, risky po talaga. Sa panahon ngayon talagang risky. Kung kaya naman dapat siguraduhin ng ating mga minamahal na guro na ang paggamit ng mga impormasyon o datos ng kanilang mga estudyante ay limitado sa kanilang edukasyon. Lamang. So, teachers and educators should come into play po insofar as guiding or teaching the students on the proper use of the internet to prevent data breaches. Ngayon po, attorney, di po ba dahil panahon po ng pandemya, bawal po ang face-to-face sa mga eskwelahan. Yes po. Paano nagkakaroon ng data breach sa mga online classes, attorney? Okay. Ang online classes po kasi, gumagamit po yan ng platform, ng applications such as Teams or Zoom. And some of these platforms requires the user ID and the password ng isang estudyante. So, ang pag-share po ng user ID at ng password ng student na yon to some other persons, meron na pong violation ng Data Privacy Act. Sabi ko nga po kanina, even the mere sharing of an email address without the consent of the data subject, violation na po ng Data Privacy Act, either as a unauthorized disclosure or malicious disclosure, depending po sa sa context ng situation. Attorney, halimbawa po ako'y isang researcher. Ako po'y gumagawa ng action research. Nagkataon may nakita akong paragraph patungkol sa aking research. Kinuha ko siya na hindi ko po in-acknowledge. So, inilagay sa footnote yung taong may-ari ng konseptong yun o ideyang yun. Pasok din po ba ang Data Privacy Act doon sa bagay na yun, attorney? Actually, ang isang information o data na ginawang public na, ibig sabihin na i-publish na. Let's say, kunyari, nakuha mo yung information na yun sa libro niya. Ibig sabihin, published na yung book na yon. So, ang pag-acquire o paggamit ng paragraph na yon ng ginawa niyang ng sinulat niya, hindi naman po ito agad data violation ng Data Privacy Act. More on violation po ito ng ibang crime.
Iba po siya. Labas po Opo. siya, attorney. Opo. Okay po. Ayan po. So, in short, pag ang data ginawang public na, ang pag-share o paggamit o pag-kolekta ng mga data na ito, or information na ito, hindi na siya violation ng Data Privacy Act. Opo. Okay. Ngayon, attorney, sa pag-disclose po ng mga information, sino po ang mananagot? Usually, any sa ano na lang po, sa school setting, any responsible teacher o officer or any other person involved, maaari pong managot. Sa Halimbawa po, violation ako ng si data teacher, privacy. attorney ako po, teacher. Dinisclose ko po yung grades nung bata. Ano pong karampatang kaparusahan, attorney, ang may papataw sa akin? Well, sa ano po kasi sa Department of Education, although this is a violation of a Republic Act, hindi naman po tayo in a criminal proceedings. Opo. Yun po ang gusto kong i-clarify. So, ang mga Republic Acts na or special laws, kapag yun po ang naging basis sa pag-file ng isang action sa Department of Education sa ating tanggapan, hindi po kami nagpapataw ng kulong. Kumbaga, ano lang po, administrative lang po talaga. Lang po siya. Mga, ano yan, suspension. Pwedeng suspension, pwedeng termination, dismissal pwedeng po. ma-reprimand lamang. Matindi rin po pala siya, no? Opo. Ngayon po, ano po ba yung mga ipinagbabawal na mga gawain patungkol sa Data Privacy Act? Ilan sa mga prohibited acts ay yung unauthorized processing. So, from the word itself, ang pagproseso ng impormasyon o datos na kung wala ka namang authority to do so, yung may pangalan po, na yung ito. pong yung tao mismo. Yes attorney. po. Opo. Another is yung accessing personal information and sensitive personal information due to negligence. Say, for example, dahil sa negligence mo, nakita mo yung personal data, meaning you are now aware of a personal information of another without his or her express consent. So, punishable na po yun under our Data Privacy Act. Ganon din po ang improper disposal ng data or information. Dahil meron po kasing right way to dispose a personal data. So, say for example, meron kang listahan ng mga importanteng information at hindi mo na sila kailangan kaya isinantabi mo lang, hindi mo sila pinunet o shinred sa shredding machine. Napunta ito sa kamay ng ibang tao at nagamit ng taong ito ang personal data na yon para gawan ng masama yung data subject. Violation po yon ng Data Privacy Act. Ganun na rin po yung unauthorized purposes or unauthorized access at ang intentional breach. Concealment, nagkakaroon po ng data breach pero hindi mo ito inireport o itinago mo ito o pinagtakpan ng isang tao. Violation din po ito ng Data Privacy Act. Yung malicious disclosure is another punishable act under this law. Kung yung pag-share mo ng personal data or information ay with evil intent or malicious yung purpose mo, meron din pong violation po yun ng Data Privacy Act. At ang last, yung unauthorized disclosure. Ito yung sharing of personal data or information without the consent of the data subject. Yan po ang mga punishable acts under the Data Privacy Law. Sa inyong pagiging abogado, sa inyong experience bilang abogado, attorney, marami na po ba kayong nahawakang mga kaso o meron na po ba kayong nahawakang kaso na lumabag ang mga tao patungkol sa Data Privacy Act? Meron po. Meron na po. Siguro ang pinaka-common dito ay yung unauthorized disclosure. As I've said a while ago, yung mere sharing of email address without the consent of the data subject is already a violation of the Data Privacy Act. So, madali pong makomit ang provision na ito.
itong unauthorized disclosure. And that is why I urge our educators to be cautious and vigilant sa pag-handle ng personal information and data ng ating mga estudyante. Simplihan na lang po natin, no? Just to be in the safe zone po, no? We should never provide any information ng ating mga students, ng ating mga co-teachers, ng ating mga co-workers sa ibang tao without their express consent. Para maiwasan na rin po natin ang data breaches, because this data or information could fall into the hands of some scrupulous persons. At hindi po natin alam kung anong pwedeng gawin ng mga taong ito against sa atin. Halimbawa po, attorney, halimbawa ako po, napatunayan, yung isang guro napatunayan na nagkamali siya. Ano po ang karampatang kaparusahan na igagawad ang ahensya? Agency pang magpaparusa, attorney, o... Actually, may ibang proseso sa pag-file ng administrative case sa mga teachers sa ating tanggapan. So yun nga, as I've explained earlier, kahit na yung nature ng offense committed is criminal, ang sa atin lang naman yung administrative aspect. Opo. As a basis kung pwede ba siyang i-suspend or i-terminate, i-dismiss, o kung i-reprimand lamang. Halimbawa po sa YouTube, naghabol si YouTube. Yes po. Siyempre si teacher kakabahan na yan. Siyempre si teacher po manginginig na yan. Sa school setting na po yan, ha? Ano ang gagawin po ng teacher na yun, attorney? Pupunta po ba sa inyo o kay superintendent natin? Maaari po silang mag-report sa aming tanggapan sa DEPED Schools Division Office of Tarlac Province, Legal Services Unit sa may San Roque, Tarlac City, para mai-guide po natin sila sa proseso natin, sa process. At saka para ma-determine na din natin kung mayroon ngang data breach o violation ng Data Privacy Act. Usually po, attorney, tumatagal po ng ilang buwan o ilang taon. Kung halimbawa si teacher, kasi alam po ninyo, yung trauma sa isang teacher, napakahirap po. Lalong-lalo na, parang kalabanan niya ang buong mundo. Pag halimbawa nagkaroon siya ng kaso, iniisip pa po niya yung pambayad o ano. Sa inyo po, libre, attorney. Wala naman pong bayad Wala ang po. pag-process po ng case sa Department of Education. So, ayun po. May ibang rule na nag-govern sa kung gaano katagal ang isang kaso. Ito po yung Department Order number 49. Opo, attorney. So, merong karampatang time limit kung kailan dapat matapos ang isang kaso. Ngayon, attorney, maraming salamat po sa inyong pagpapaunlak sa panayam na ating ginawa ngayon. Bilang panghuling pananalita po, anong masasabi ninyo sa ating mga tagapakinig at mga tagapanood, attorney? As a closing remark po, we must strive to protect and respect the confidentiality and privacy of one's personal data or information. Lagi po tayong humingi ng pahintulot bago tayo magbigay ng impormasyon ng isang tao, nang maiwasan po natin ang data breaches at ang pag-violate ng data privacy law. Okay po. Attorney, salamat po sa inyong pagpapaunlak. Maraming salamat din po. Napakagwapo at batang-batang attorney. Alam po ninyo, 32 years old, batang-bata. Maraming salamat po. Muli po sa ngalan ng Project Shine sa Radyo Pilipino, Aral TarlakHenyo, RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over DCTC, Radyo Pilipino. Ang inyong lingkod, Rally G. Castro, nagsasabing, sa bawat pagsubok, sa bawat problema, Diyos ang sandigan, kaya natin ito.
Ngayong taon, bukod sa sunod-sunod ng mga bagyo na tumama sa Pilipinas at nagdulot ng malawakang pagbaha, isa pang malaking pagsubok ang kinailangang harapin, hindi lamang ng ating bansa, kundi ng buong mundo. Ito ay ang pandemyang COVID-19. Tunay nga na naging mapanghamon ang taong 2020 para sa ating mga Pilipino. Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, anuman ang mga pagsubok na kailangan nating malampasan, palaging nariyan ang ating mga magigiting na frontliners at first responders na laging handang magligtas ng buhay at maglingkod sa mga kababayan nating nangangailangan ng tulong. I assure everyone that your government is on top of the situation. I guarantee you that your government will do its best to provide assistance in the form of shelters, relief goods, financial aid, and post-disaster counseling. Rest assured, the government will not leave anybody behind. We will get through this crisis, I assure you. As one nation, kapit po tayo, mga kababayan, magbayanihan po tayong lahat. Nararapat lamang na bigyan natin sila ng pagpupugay para sa kanilang ipinapamalas na kabayanihan. Hindi alintana ang anumang panganib, magampanan lamang ang kanilang tungkulin. Kahanga-hanga ang dedikasyon ng mga bayaning responders sa kanilang trabaho at pagmamalasakit sa kapwa. Ibinubuwis maging ang sariling buhay para sa kaligtasan ng ating mga kababayan. Maraming salamat po. Congratulations, RTV Channel 26 of Tarlac, with this very successful launching of this project for us, DEPED, and for you. So congratulations, God bless you, more project to come, and more coverage for us for the noble cause of education. Thank you to all our sponsors. God bless you all.